ng Pilipinas. Alas 12:04 na ng tanghaling tapat. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Magandang tanghali sa inyo lahat. Narito na ang Radyo Ronda Balita. Napapakinggan sa RPN DZBS, sa internet radio. Napapakinggan din tayo sa RPN digital platform tulad ng live streaming, Facebook Live at YouTube. Nationwide at worldwide po tayo. I-like at i-share sa inyong mga kaibigan, kapatid at kamag-anak dito sa Pilipinas at sa ibayong dagat. At sa ulo ng mga balita, lagyan natin ng background ng konti. Sa ulo ng mga balita, Korte Suprema pinaburan ng probinsya ng Ilocos Sur laban sa Benguet tungkol sa land dispute. Sa balitang national, mga PUV driver hindi maaaring magtaas ng pasahe hanggang wala pang fare matrix ayon sa LTFRB. Sa balitang national pa rin, 50,000 na estudyante mula sa grade 1 hanggang grade 3 hirap magbasa ayon sa DepEd. Sa ibayong dagat, barkong pagdigma ng Estados Unidos at Canada dumaan sa Taiwan Strait. Tampok na pag-uusapan sa ang estabilidad ng Taiwan Strait sa darating na US Pacific Summit. Sa balitang pampalakasan, Asi Tolaba muling nagbalik sa PBA habang si Justin Brownlee nagsimula ng mag-ensayo kasama ang Gilas Pilipinas. Sa balitang entertainment, Kay Brosas naloko ng 7 milyong piso, nakalipat na sa bagong bahay. Sa detalye na ating balita, That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. okay, tuloy-tuloy tayo sa ating balitaan sa Radyo Ronda Balita. At sa mga detalye, Korte Suprema pinaburan ng probinsya ng Ilocos Sur laban sa Benguet sa land dispute. Ito ay matapos tanggihan dahil sa kawalan ng merito ang petisyon ay sinampa ng munisipyo ng Bacon sa Benguet laban sa kalapit munisipyo ng Sugpon sa Ilocos Sur. Ang nasabing land dispute ay kaugnay sa 1,117.7 hektaryang lupa na nasa loob ng kanilang pagitan o boundaries. Binigyan bigat ng mataas na korte ang natuklasan nito sa Regional Trial Court at Court of Appeals na suportado ng talaan ng ebidensya. Kinilala ng mataas na hukuman ng lupa na di umano ay pinagtatalunan na ay nasa loob ng territorial jurisdiction ng munisipyo ng Sugpon. Sa isinumitin itong documentary evidence tulad ng Land Classification Map 3441 at 1298 at certification buhat sa officer in charge ng Community Environment and Natural Resources ng DNR ang nagpakita na ang pinagtatalo ng lupa ay nasa teritoryo ng Sugpon. Samantala, nagbigay din ang Department of Agrarian Reform ng sertifikasyon sa nasabing land dispute ay nasa lugar ng Sugpon, Ilocos Sur. Karagdagan nito, nagsumiti ang Sugpon ng tax declarations na nagpapatunay na ang pinagtatalo ng lupa ay matatagpuan sa Sugpon. Samantala, hindi nagpresenta ng ebidensya upang pasinungalingan ng nasabing sertifikasyon ang munisipyo ng Bacon. Dagdag pa rito ang sinumpiti ng Sugpon na tax declarations na ang lupang pinagagawa ay parte ng Ilocos Sur at ang master list ng tax declaration buhat sa municipal assessor ng Sugpon. Samantala, ang Schools Division Superintendent ay naglabas din ng sertifikasyon na ang Nagawa Elementary School nasa sakupan ng pinag-aagawang lupa ay nasa jurisdiksyon ng Department of Education Division of Ilocos Sur. Ito naman ay hindi pinasinungalingan ng Bacon ang mga dokumentong ito. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Tuloy-tuloy ang Radyo Ronda Balita sa RPN DZBS.
Muling tinalaga si Cameron P. Odsey bilang Department of Agriculture Cordillera Administrative Regional Executive Director. Samantalang muling nagbalik si Attorney Janeline Dawayan bilang Regional Technical Director for Research and Regulations. Ito ang nakalap na informasyon buhat sa Department of Agriculture CAR ng RPN News. Kung inyong matatandaan, si Attorney Dawayan ay nabigyan ng posisyon bilang OIC ng DA CAR noong August 8, 2022 hanggang siya ay binalik sa kanyang mother unit epektibo noong 16 ng buwang kasalukuyan. Sa panunukulan niya sa Department of Agriculture Regional Field Office 1, si Field Operations Division Chief Dr. Divina Tapat ay nagsilbi din bilang OIC ng Regional Technical Director for Research and Regulations. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. ACS. Tuloy-tuloy ang balitaan sa Radyo Ronda Balita. 8 membro ng Kalinga Police nakatanggap ng parangal buhat sa Philippine National Police. Nabigyan ng parangal ang 8 katauhan ng Kalinga Provincial Police Office habang bumibisita si PNP Chief General Rodolfo Surin Jr. sa Camp Captain Juan Duyan ng Tabuk City sa nasabing probinsya ng Huwebes. Tumanggap ng medalya ng kasanayan o efficiency medal sina Police Lieutenant Colonel Dinulong B. Tombali, ang hepe ng Tabuk City, si Police Executive Master Sergeant at Alapides Benica dahil sa matagumpay na pagsasagawa ng titulo ng lupa na ibinigay sa Tabuk Police Station sa Barangay Laya East ng Tabuk City. Samantalang sila Major Lee Alvin Alinaw, ang hepe ng Pinukpok Police Station at si Patrolman Dennis Dangpason ay nabigyan ng parangal ng medalya ng kasaysayan para sa matagumpay na pagsasatitulo ng lupang kinakatayuan ng Municipal Police sa Barangay Taga. Ang medalya ng kasaysayan ay ginawa din kay Captain Manuel Sabado, hepe ng Tanudan Police at Police Chief Master Sergeant Celestino Pitag sa matagumpay na pagsasatitulo ng lupa ng kinakatayan ng lokal na polisiya ng Barangay Banagaw. Sa pareho ring balita, sila Lubuagan Chief of Police Captain Alexander Malasi at Police Sergeant Roldan Pulgao para naman sa pagkahuli na number 3 most wanted person sa munisipyo ng Lubuagan. Sila rin ay nakatanggap ng nasabing parangal. Ito ang Radyo Ronda na napapakinggan sa RPN DZBS at Internet Radio, napapakinggan din sa RPN Digital Platform nito tulad ng live streaming, Facebook Live at YouTube nationwide at worldwide. Lumako naman tayo sa balitang national. Nagpaalala sa mga pampublikong sasakyan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o ang LTFRB na hindi pa maaring maningil ang mga tsuper na wala pang panibagong fare matrix o taripa na nakapaskil sa kanilang mga sasakyan. Kasunod ito ng pag-aproba ng LTFRB sa hiling ng mga grupo ng transportasyon hinggil sa inasang pagtaas ng pamasahe magsisimula na sa Oktubre 3 ng taong kasalukuyan. Kabilang sa mga pampublikong sasakyan na magtataas ng singil sa pasahe ay mga traditional modern jeepney, pampaserong bus, taxi at TNVS. Ayon sa LTFRB, dapat na makita ng mga pasero ang fare matrix sa kanilang pagsakay upang matiyak na tama ang singil sa kanila ng mga tsuper at konduktor. Ang mga tsuper at konduktor na hindi susunod o lalabag sa alituntunin ng ahensya ay posibleng maharap sa kaukulang parusa. Nasa 50,000 estudyante sa grade 1 hanggang grade 3 sa NCR ang hirap magbasa base sa isang assessment na isinagawa ng DepEd. Sa survey ng DepEd, higit sa 384,000 mag-aaral mula sa mga nasabing baitang ang dumaan sa Comprehensive Rapid Literacy Assessment bago simulan ang kasalukuyang school year.
Ayon kay DepEd NCR Director Wilfredo Cabral, patuloy na hinahanap sa eskwelahan ang mga non-numerates at non-literates. Tiniyak ng DepEd NCR na handa na sila sa mandatory full in-person classes simula sa November 2. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Aabot sa 12 million pesos na halaga ng dalawang solar-powered irrigation system or SPES ang ipinagkaloob ng Department of Agrarian Reform or DAR, katuwang ang National Irrigation Administration sa grupo ng mga magsasaka sa bayan ng Tanza at Magallanes, Cavite. Ayon kay DAR Cavite, nasa 32 hektarya ng agricultural land ang kayang patubigan ng SPES at mapapakinabangan ng 34 na agrarian reform beneficiaries. Makakatipid sa gasto sa mga magsasaka dahil sa mas mura ang solar energy kumpara sa diesel at gasolina. Makakatulong din ito sa pagbibigay ng maasang pagkukunan ng kuryente lalo na sa mga rural areas. Nagsanib puwerta na ang Department of Social Welfare and Development or DSWD at Public Attorney's Office or PAO laban sa mga tatay na ayaw magbigay ng sustento sa kanilang mga anak. Ito ay matapos lagdaan ni DSWD Secretary Erwin Tulfo at PAO Chief Attorney Percy Acosta ang isang Memorandum of Agreement or MOA kung saan kanilang habulin ng mga amang nakalimot ng obligasyon sa kanilang mga anak mula sa kanilang dating asawa or ex-wife, dating kinakasama o girlfriend na naanakan. Ayon kay Tulfo, posibleng maharap sa kaso ang mga tatay na hindi nagbibigay ng suporta para sa kanilang mga anak na 18 taong gulang at pababa. Sinabi ni Tulfo sa una at pangalawa ay padadalhan lamang ang mga ito ng letter bilang warning, pero sakaling magmatigas at umayaw ang mga tatay na gampanan ng kanilang tungkulin sa kanilang mga anak, papasok na ang PAO para tulungan ang mga ina ng bata na magsampa ng kaso sa korte. Samantala, iginit naman ni Acosta na walang dahilan upang hindi sustentuhan ng mga tatay ang kanilang anak, lalo na kung mayroon namang itong hanap buhay o panagkakakitaan dahil ito ay nakasaad sa batas. Paglabag sa Article 194 at 195 ng Family Code of the Philippines at Republic Act 9262 at ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2024 ang isasampang kaso sa mga tatay na pabaya sa kanilang pamilya o mga anak. Maaring magmulta ang mga pabayang ama ng 100,000 pesos hanggang 300,000 pesos o pagkakulong hanggang 20 taon. Tiniyak ng LTO sa publiko na protektado at secured ang kanilang personal information. Ito ay sa kabila ng ulat na may isang LTO District Office ang nag-oobliga sa mga kliyente nito na magbigay ng ID at password para sa pag-apply ng renewal ng motor vehicle registration sa ilalim ng Land Transportation Management System Company Portal. Ayon kay LTO Chief Teofilo Gades III, hindi in-access ng ahensya at mga empleyado ang mga personal account ng kliyente kapag nagpopromeso ng kanilang transaksyon. Mag-issuean niya sila ng comprehensive set ng guidelines para sa paggamit ng ID at information na kuha mula sa aplikasyon para matiyak ang pagsunod sa Data Privacy Act. Ipinagutos na rin ni Godes ang pagsasagawa ng investigasyon sa nasabing insidente at tiniyak na mananagot ang sinumang empleyado na lumabag sa naturang batas. Sa iba pang balita, nasa mahigit sa 300 preso ang inasang mapapalaya ng Department of Justice ngayong taon alinsunod sa Good Conduct Time Allowance or GCTA law upang mapaluwag ang mga kulungan sa bansa.
Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Boyeng Remola, ang mga bilanggo ay naghihintay na lang ng pirma ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang mabigyan ng clemency, pardon at cumulation of sentence. Una nang pinalaya ang nasa 371 katao na deprived of liberty or PDL noong September 13 dahil sa maayos na record at base sa iba pang kondisyon na nakasaad sa nasabing batas. Inatasan na rin ng kalihim ang Bureau of Corrections o Bucor na dalasan ng pagbibigay ng karpeta ng parole and Probation Administration at sa Public Attorney's Office or PAO para mapabilis ang pagpapalaya sa mga nakapiit. Iginit naman ni PAO Chief Attorney Persida target na makalaya ng bagong batch ng PDL sa October 25. Aabot sa 6.2 milyong piso ang hinihinalang shabu ang nakumpiska ng mga otoridad sa isang drug suspect makarang ikasa ang drug buy-bust operation sa barangay Pinagbuhatan, Pasig City. Kinilala ang suspects na si June Lawrence Lau, 18 taong gulang, isang newly identified na high-value individual matapos maaresto ng pinagsanib puwersa ng mga tauhan ng Station Drug Enforcement Unit, Tactical Motorcycle Rider Units, Special Weapon and Tactics at ng Substation 5 personnel. Nakumpiska mula sa suspect ang buy-bust money na ginamit sa operasyon, isang kulay brown na pouch bag, digital weighing scale, 10 piraso ng not-tied transparent plastic sachet na naglalaman ng humigit kumulang na 717 gramo ng shabu na may standard drug price na 6,235,000 pesos. Nasa kustodiya na ng Pasig City Police Station ng suspect at nakatakdang sampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2022. Pabor si House Appropriations Committee Vice Chairman at Iloilo Representative Janet Garin sa natanggalin na ang hybrid session sa kamera sa halip na bumalik sa face-to-face sessions. Ayon kay Garin, magiging maayos ang ekonomiya ng bansa kung makikitang balik na sa normal ang trabaho sa mga pangunahing tanggapan ng gobyerno. Kinatigan naman ni Albay Representative Edsel Lagman sa payag ni Garin sa plenaryo. Aminado si Lagman na mahirap din ang hybrid lalo't hindi naman stable lahat ng internet connection ng mga kongresista. Sinimula ng hybrid session ng Senado at Kamara noong Mayo 2020 dahil sa COVID-19 pandemic. Sa September 30, magsisimulang break ng Kamara habang sa November 6 ang balik ng sesyon. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ito ang Radyo Ronda Balita na papanggan sa RPN DCBS 1368 sa AM band at sa internet radio. Napapanggan din ito sa RPN digital platform tulad ng live streaming Facebook Live at YouTube, nationwide at worldwide pa. I-like at i-share sa inyong kaibigan, kapatid at kamag-anak dito sa Pilipinas at sa ibayong dagat. Ang oras natin alas 12:22. Ang oras ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa balitang ibayong dagat o sa world news in English, American and Canadian warships sailed through the Strait of Taiwan on Tuesday in the first military freedom of navigation operation since U.S. President Joe Biden announced this. The U.S. would defend Taiwan if it were attacked by China. USS Higgins, a U.S. Navy-guided missile destroyer, and HMCS Vancouver, a Canadian Navy frigate, conducted a routine Taiwan Strait transit on September 20 through waters where high seas freedom of navigation and overflight apply in accordance with international law. That's according to Pentagon Press Secretary Brigadier General Pat Ryder.
China has claimed the Taiwan Strait is not an international waters, but are China's internal waters and territorial sea. However, under international law, the Taiwan Strait contains a corridor of international waters and airspace beyond the territorial sea of any state where all vessels can navigate freely. The United States has been increasing its military activities in Palau in recent months amid rising tensions with China. That's according to Palau's top diplomat who is visiting the United States ahead of the first U.S. Pacific Island Country Summit next week in Washington. Palau Minister of State Gustavo Aitaro urged countries to find alternative Pacific shipping routes in the event of a Chinese invasion of Taiwan that would make the Taiwan Strait an unsafe international lane. Aitaro said if the conflict in the Taiwan Strait does arise, the next alternative route is through Palau to Japan, and that's why it's important for Palau, Japan, and the United States to have a sit-down discussion on potential scenarios. Palau is one of the few countries that maintain diplomatic ties with Taiwan. In other news developments, United Nations Secretary General Antonio Guterres appealed to leaders Tuesday to unite and take action to address the so-called problems of a world teeming with turmoil. He called for the removal of all remaining obstacles to the export of Russian fertilizers and their ingredients, including ammonia. While there are no Western sanctions on either Russian food or fertilizer exports, Moscow claims that there are. A deal signed in Istanbul on July 22 is helping to get millions of tons of Ukrainian grain to international markets and is working to build confidence among shippers, insurers, and buyers of Russian grain and fertilizer so they can resume at pre-invasion levels. Guterres mentioned a litany of crises, both new and entrenched, from Ethiopia and the Sahel to Haiti, Syria, and Myanmar, that he said must be resolved. In Afghanistan, he said human rights are being trampled, especially those women and girls who have seen their rights disappear under the Taliban rule. He warned of the dangerous divisions between the global West and the South and geopolitical tensions splitting between developed and developing countries. The global consequences of Russia's invasion of Ukraine were the spotlight Tuesday at the UN General Assembly as the annual debate got underway. Leaders spoke of the urgency to get fertilizer, in particular, to the world's farmers at a reasonable price and in time for planting season, which in some parts of the world has started already. United Nations Secretary General Antonio Guterres said there are reports of farmers in West Africa and other regions cultivating fewer crops because of the price or lack of availability of fertilizers. This threatens global food security, which is already in a bad way. The United Nations says more than 800 million people worldwide are suffering from hunger. Guterres called for the removal of all remaining obstacles to the export of Russian fertilizers and their ingredients, including ammonia. Kayo nakikinig sa Radyo Ronda sa RPND-CBS 1368 at sa digital platforms nito sa YouTube at sa Facebook Live. Sa balita namang palakasan o sa sports, muling nagbabalik sa PBA ang Chongan Filipino basketball player na si Asi Tolauba sa ilalim ng NLEX Road Warriors para sa 23rd season ng PBA Commissioner's Cup. Ayon kay NLEX interim coach Adonis Tiaria, kanilang ibinabalik si Taloba sa dating MVP noong 2003 kasama sina JR Kenyahan, Anthony Semerad at Philip Panyo Mogan, sa samantalang papalit kina Matt Nieto at Paul Barrera na kasalukuyang isinasalalim sa health protocol. Samantala, nagsimula na rin mag-training sina Justin Brownlee kasama ang mga atleta ng Gilas Pilipinas habang hinihintay pa ang naturalization nito para sa November window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers sa November. Ayon sa Samang Basketball ng Pilipinas, inaayos na nila ang mga dokumento ni Brownlee para maging naturalized player.
Haharapin naman ng gilas ang Jordan sa November 10 na susundan ng Saudi Arabia sa November 13 na gaganapin sa labas ng bansa. Aarangkada na sa Oktubre 1 ang Premier League ng University Athletic Association of the Philippines o UAP Season 85. Bubuksan ito ng host University ng Adamson kung saan magkakaroon ng 60 events kumpara nung nakarang taon. Magsisimula ang opening game ng laro alas 12:30 ng hapon sa Mall of Asia or MOA Arena at susundan ng unang laro ng basketball. Ito ang Radyo Ronda na napapakinggan sa RPN DZBS at Internet Radio na napapakinggan din sa RPN digital platforms nito tulad ng live streaming, Facebook Live at YouTube, nationwide at worldwide pa. I-like at i-share sa inyong kaibigan, kapatid at kamag-anak dito sa Pilipinas at sa ibayong dagat ang fanpage namin. Bueno, ang ating oras alas 12:30 na ng tanghali. Dahito nga time check at sagot kada kayo ti Regasco Gas, libre nga delivery ti LPG gas cylinder. Mabalin nga tumawag kayo ti cellphone number 0949-302-9226 wano 0968-262-7284. Lumako naman tayo sa balitang entertainment. Finally, nakalipat na si Kay Brosses o Maria Carmela Brosses sa tunay na buhay sa kanyang sariling bahay matapos na tangayin ng kanyang 7 milyong piso ng sariling kontraktor. Aminado si Kay na pinagtitiwalaan niya ang kontraktor ng kanyang bahay pero niloko lamang siya nito. Dahil dito, idinimanda ng comedian singer ang kontraktor lalo na tenga ang konstruksyon ng kanyang dream house. Sa kabila nito, masayang ibinahagi ni Kay ang litrato ng kanyang bagong bahay sa sariling Instagram account. Binigyang pagkilala ng Philippine Animal Welfare Society or PAWS ang singer na si Jonalyn Biray dahil sa kanyang 70 rescued animals. Nabatid na nagpatayo si Jonah ng animal shelter kung saan umabot ng 70,000 ang kanyang ginastos kada buwan para sa kanilang mga alagang aso at pusa. Dahil dito ay kinatuwa at hinangaan ng PAWS ang singer dahil sa kanyang dedikasyon para sa matagal ng advokasya. Ayon kay Jonah, mas lalo siyang naging malapit at hands-on sa kanyang mga rescued animals mula na magsimula ang pandemya na naging dahilan din ng kanyang halos 1 taong pamamahinga sa showbiz mula ng 2021 hanggang unang quarter ng 2022. Nagpalabas ng warrant of arrest ang isa pang korte sa Taguig City laban sa TV host na si Fernan Acabong Navarro. Ito ay kinumpirma ni Taguig Police Chief Colonel Robert Baiza nang matanggap nila ang kopya ng warrant of arrest laban kay Navarro. Walang inirekomendang piyansa ang nasabing warrant kaugnay sa kasong panggagahasa sa modelong si Denise Cornejo. Sa kasalukuyan, naharap sa 2 kaso ng panggagahasa si Navarro sa Taguig Regional Trial Court at acts of lasciviousness sa parehong may kaugnayan sa mga reklamong inihain ni Cornejo. Samantala, balikan natin ang mga ulo ng mga balita sa Radyo Ronda Balita na napapakinggan ninyo sa RPN DZBS at sa Internet Radio. Habang ini-scroll natin pataas, tingnan natin ang mga ulo ng balitang ating binasa kanina. Eto, sandaling-sandali na lang po. At narito na. Okay. Sa balita ang lokal, Korte Suprema pinabura ng probinsya ng Ilocos Sur laban sa Benguet sa land dispute. Sa balitang nasyonal, mga PUV driver hindi pa maaaring magtaas ng pasahe hanggat wala pang fare metrics. 50,000 estudyante mula sa grade 1 hanggang grade 3 hirap magbasa ayon sa DepEd. Sa ibayong dagat, barkong pangdigma ng Estados Unidos at Canada dumaan sa Taiwan Strait. Tampok na pag-uusapan ang stabilidad ng Taiwan Strait sa darating na US Pacific Summit.
Sa balitang sports, si Talauba muling nagbalik sa PBA habang si Justin Brownlee nagsimula ng mag-ensayo kasama ang Gilas Pilipinas. Sa balitang entertainment, Kay Brosses naloko ng 7 milyong piso, nakalipat na sa bagong bahay. Diyan nagtatapos ang kabuuan ng balitang lokal, national, international, sports at entertainment sa Radyo Ronda Balita. Ang inyong tagapagbalita, si Jimmy Bermabe, nagsasabing magandang tanghali sa inyong lahat.